Chat. Hello. Good afternoon. Sorry, late na naman ako. 3 p.m. sabi ko, pero ay, 3:30 na pala. Wait lang ah. 3:37 na. Sorry talaga, late ako. At dahil late ako, may 5 consolation prize tayo. Kaso, konti lang pala tayo. Kasi sabi ko 667, di ba? From 667, tapos kanina chinek ko, ano lang tayo. Sa, 675. So, sure winner na. Hello. Good afternoon. May 2 viewers na. Thank you. Wait lang. Ay? Nag-ano pala. Ayan, good afternoon. Ayan. Wow, ako sorry. Ako. Hindi mo alam. Ayan, thank you. Ayan, sila ulit. Mga new, lang ha, new subscribers, new viewers lang muna tayo. Pero alam ko kasi marami naman talagang mga dati na akong subscribers. Ayan. Tapos, pwede pa naman sila sumali. Gamit kayo ng ibang account pang sorry ha. Nakaligo ko lang kasi. Ngayon lang ako gagamit nito. Tatry ko lang. Sensya na late ako. Pwede po sumali. Yes, pwede. Kaso di ba subscriber na kita? New subscriber lang eh. Sali ka gamit yung account kung may account yung anak mo or asawa mo. Yan, ganun. Pwede. Yan. From, tayo, 667 kasi. Nung nag-screenshot ako, 666, tatlong 6, ba? 666, tapos sabi ko, yung mula, yes, sige, asawa mo, 667 hanggang 700. Ay, hindi pa pala ako pwede. Bakit? Pwede ka. Ibang account lang gagamitin mo. Bernard Pagaduan. Hello, shout out. Bernard Pagaduan, Loris Husay, Ava, Quincy Mangsat. Ayan, sila ulit yan. Loris Husay, ayan. Bernard Pagaduan. Hello po sa inyo. Good afternoon. Salamat sa panonood. Ayan. Sensya na. Ayan. Share nyo na lang din para kasali yung mga kamag-anak nyo. Baka mga kaibigan nyo. Hello, good afternoon. Sali nyo yung mga friends nyo, mga kapitbahay nyo dyan. Para kasali talaga. Oo. Yan. Pagka nanalo yung kaibigan nyo na invite nyo, o di ba masaya? Malay mo, may balato ka. Balato. Merienda. Ayan. Hello, Bernaba. Ay, wala daw jowa niya. Okay lang yan. Marami para tayong invite pa ako. Yes, sige, share nyo po. Like and share na lang. Kasi hintayin ko siya mag 700. Yan. Wait ko mag 700 tayo. Para masaya. Yan. Pero sure winner na din yung mga kasi kunti lang naman tayo. Kung abot tayo ng 700, pero pag hindi, okay lang. Kasi 3 na tayo nag-umpisa eh. 3:37 na ako nagbukas. Wait ko mag 4:00. Ayan. Pag 4, kahit ilan umabot, okay lang. 5 winners. Ayan. Number lang yung bubunutin ko, kaya dapat alam nyo pang ilan kayong subscriber. Sensya na. 675. Tapos makikita ko naman yung mga subscriber. Kaya next time, para naman sa mga old subscribers ko, para lahat masaya, di ba? Shara, thumbs up man. Thank you. Shamra. Tama ba? Shamara, sorry. Tapos si John Louie Makapuno, Danshare sa GC. Wow, thank you sa GC talaga. Oo, yes. Para marami kasali. Mga new subscribers ha. From 667. Kaya gusto ko i-screenshot nyo pagka, kunwari, anood kayo, tsaka nag-like kayo. Ay, hindi. Ibig sabihin ko, pagka nakanood kayo, tapos mag-like na kayo, tapos pag nag-subscribe kayo, check nyo kung ilan yun, pang ilan kayo. Yun, yung pala ibig sabihin ko. Present daw siya. Shamara Sophia. Yes, pasali. Sige, sali ka.
Subscribe ka lang. Kapag nanonood ka na, okay. Like mo na tong video na to, tapos share mo na din. Share mo kahit saan, kahit sa mga kaibigan mo, kahit sa wall nyo. Yan. Like and share na lang. Kahit, ayan, total, nagko-comment naman na kayo. Oo. Diba? Tapos subscribe nyo na, screenshot nyo, katunayan na, oo, kasali kayo. Oh. Eh kung madami kang account, pwede mo i-share. Ay, ano ba yun? Mali-mali na ako. Pwede nyo i-subscribe sa account ng asawa nyo or sa anak nyo. O, di ba? Para marami kayong chance manalo. Hanggang 70 lang tayo. Ay, 70 tuloy. 700. So, kahit hindi umabot, basta pagdating ng alas 4, mag-umpisa na tayo. Standby lang muna tayo. Chika-chika lang. Kwento-kwentuhan lang tayo. Ano kaya pwede pag-usapan? Ayoko sana pag-usapan yung mga negative, pero ang nasagap kong balita kanina, negative. Ewan ko kung napanood nyo, yung sa I don't care, ano ba yun? I don't care, Oo, viral pala yun sa Facebook, yung may binarel, o di ba? Bad news kasi may binarel, may pinatay. Tapos kami may patay. Tamsak daw, oh. Ay, sa Sagrario, hello. Hello nga pala sa mga taga, Helping Hands team. Ay, si Dan. Hi, parang Dan. Team Obs daw. Pa-shout out. Yes, shout out kay parang Dan. Chef Dan ng Jojo's Restaurant. Bungi pala ako. Di ko nasuot yung, ko. Fake, fake tape. Ay, ba? Putis ako. Team Obs daw. Yung mga shout out sa mga kumpare ko na lahat, ay hindi naman lahat. Pero karamihan, ate pa rin tawag sa akin. Hana Sabrina Husay, tamsak man. Thank you, thank you, thank you. Joan Fernandez, paano sumali? Ay simple lang. Yung subscriber lang dapat. Siyempre, nanood ka na, like mo na tong video, tapos share mo lang. Tapos, puro tapos, no? Tapos di matapos-tapos. Subscribe mo sa bagong account mo. Yes. Or account ng anak mo, sa ng jowa mo, yun. Para kasali. Screenshot nyo, tapos dapat alam nyo kung pang ilan kayong subscriber. Yan. Kasi ang bubunutin ko hindi pangalan. Number ng subscriber. Kung pang ilan kayo. Yan. 667 lang. Palang. Yan. Thank you sa 667. Yan. So, from 66, ay, 67, di ba? 667, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75. 9 entries na yung kasali natin. Pag nag-like at share pa yung mga iba dyan. Wait na natin sila. Hanggang 4 p.m. Yung mga kasali na, yes. Hana, Sabrina, Husay, 677 na ba? Yes, sige. Doon pa rin kasi ako, ayan, nabulol ako. 677 na nga, ayan. Sige, pang 677 na. Tandaan nyo po yung number nyo ha, kung pang ilan kayong subscriber, kasi number po ang bubunutin ko. Kaya, tsambahan na lang kung sino yun. Sino yung natapat sa pang subscriber na yun? Ayan. Ako din. Manunod daw anak ko. Manunod daw. Paano 100 Gcash nga pala. Magkano daw premium? 100 Gcash. Sali daw siya para may price din siya. Pambayad niya sa Shopee. May order sa Shopee. Walang pambayad. Yeah, Shamara. Pang 676 ka. Sige. Good luck sa inyo. Wait natin mag alas 4. Kahit hindi umabot ng 700. Yes, 5 winners. At dahil late ako, may pa-price. Pa-konso tayo, tig-20. 5-20. 5 tapos 5. Okay, 10. Ilan na ba tayo? Diba, 60, umpisa tayo sa 677, 667, tapos ngayon 70. 10 na. Sure. Pag binula na natin kasi to ng 677 lang, sure winners na. Diba? Parang wala naman free. Wait natin mag 700. Pero kahit hindi umabot, ayan. Kahit hindi umabot 700,
Basta, pag tungtong ng alas 4, ayan. Start na tayo. Sulat ko na pala yung numbers. Number lang ha. Bahala na kung sino yun. 677. Para makita nyo, ay, ito pala. Ito gagamitin ko. Wala siyang laman. Ayan. Tapos dapat dito. Ay, kaso di naman ganong pisa. Kailangan ko bang tungtungan? Para makita nyo, nilalagay ko dito. So, Shomara, hello. Ay, Dante Mab, support din na sa YouTube ko. Oy, meron ka din ba? Sige. Send mo sa akin ang pangalan. Ano pala pangalan? Paring Dan. Dali, shoutout ko. Pa-subscribe din kita sa mga viewers ko. Sa mga magpapa-shoutout tapos magpapa-subscribe ng may mga YouTube channel or may mga page. Yan, libre natin yan. Ano, tawag dito. Promote natin yan. Supportahan natin yung isa't isa. Dan si Dan. Pasali ako. Mawi, sali ka pa. Sige, good luck sa'yo, Mawi. Mayumi. Mayumi, sino to? Kala ko yung pinsan ko. Pinsan ko ba? Pamangkin ko. Paano po malaman? 677 lumabas. May 677 na daw kanina. Hindi, dapat new subscriber. Yung mula lang sa 677. Ay, hindi. 667 tayo nag-umpisa eh. Yun, tapos yung mga ngayon. Yung mula sa... labo ko magkwento. Yung 667 na subscriber, kasi nung nag-announce ako, chinek ko, 666. Nagulat ako, 666. Tapos sabi ko, yung mga magsusubscribe ng pang 667 hanggang 700. Hindi ko, naputol nga yung video ko kagabi. Full memory na kasi yung cellphone ko. Gulat ako. Nung pinanood ko, mula 667 hanggang ayun, hanggang dun lang. Kaya kinuman ko na lang hanggang 700. Target natin hanggang 700. Pero, o yan. Mayumi, 679. Yes. Sige, tandaan nyo po number nyo, ha. Kailangan new subscriber, old subscriber kita. Ay, may bago ka bang account? O, di sa bagong account ka manood. Ayun nga yung gamit ko. O, yun. Pang ilan ka? Ay, salbahe. Salbahe. Ayan. Ay, sorry. May pa-premyo din ako sa mga old subscriber. Alam nyo. Hindi lang po sa mga bago, ha. Kasi makikita ko naman yung mga subscribers ko. Susulat ko lahat yun. 666. Wait lang. 678 na daw ako. Ayan. Ay, sa pang 678 ka. Sige. Good luck sa inyong lahat. Daniela, Ashley Manalo. Nag-subscribe na daw siya. Thank you. Share mo na din sa mga kaibigan mo or mga kaklase mo, mga friendship mo dyan. Wait lang. Share nyo na para marami tayo. 679 na. 679. Yay! 679. Basta 700. Kaso 9 minutes na lang. Ayan. Kaya ba natin i-hit ng 700? Pero pag hindi, okay lang, di ba? Gaya ng sinabi ko, pag tungtong ng alas 4, umpisa na tayo. Ayan. Pakita ko yung number. Diyan tayo mag-umpisa. 677. Ay, mali. 667. Ayun. Mali-mali na si host. Yan. Juan Hernandez. Yes, 680. Pang 680 daw siya. Sige lang. Nash Montilla. Bakit? Dikit ko na. Pang 665. Ay, sayang. Nag-umpisa tayo ng 667. Okay lang yan. Magkakaroon tayo dyan sa mga old subscribers. Pangalan nyo na lang kukunin ko doon. Lahat ng mga, kasi makikita ko yung, sensya na maingay yung baby ko. Ayan.
Nabubulol na ako. 667. Ayan. Sulat ko na number, 668. Ayan. Ayan. Sino kaya yan? 668. 669. 669. 670. Correct me kung mali ako, 670. Ayan. Hello po sa inyo lahat. 670. Daniela Pasanan. Gemini Girl, hello. 682. Joanne, 680. Gemini Girl, ayan, 682. Basta tandaan nyo yung number nyo kasi pag nanalo kayo, magbabackread na lang ako kung sino yun. Pwede sumali, Ana Rose, yes po. New subscriber. Kung old subscriber kita, pa-subscribe na lang sa account ng anak nyo or ng asawa nyo or jowa nyo. Mama nyo, mga ganun. Nash Montilla. Nash Montilla, okay lang yan. Yes, thank you sa'yo, Nash. Nash. Si Nash. YouTuber din din. Gemini Girl, 682. Ana Rose, 681. Yes, sige. 681. Magpo-4 na, ano. Wait lang, check ko kasi yung number na nilagay. Nakalimutan ko, Wait lang, mamaya ako na pala ilagay. Sign ko. Kasi nakalimutan ko yung number na uli kong, ayan. Tuloy-tuloy ko na pala. 670. Hindi. 667 pala. Gulo-gulo ko na. Wait lang. Check ko lang kasi kung ano yung last number ko na sinulat. Ayan, 670 pala. Ulitin ko na lang. Mamaya, pakita ko sa'yo. 670. 671. Hindi ko muna pala ilalagay kasi nga, baka malito ako. Baka mamaya malagpasan ko yung number nyo. Diba? Unfair naman yun. Batanggenya ako. 683. Hello. Shout out sa inyo. Sa'yo. Batanggenya daw siya. Ay, LA. Batanggenya. Diyan kami dati. Namasyal ako dyan sa, sa Lipa. Shoutout sa mga kamag-anak ni Tatay Andres. Sorry, wala na yun. Yun yung huling punta kong Batangas. Natatawa na naman ako. Naalala ko yung I don't care. Ha? Espada daw. Hindi ko alam kung saan ako nilagay. 671. Hello, 671, 672. 673. Nadagdagan ba tayo? 673. Dumagdag ka ma. 674. Shout out sa mga new subscribers ko. Thank you sa inyong lahat. 675. Yan. Tandaan yung number nyo 675. 676. 677. Ayan. 677. Wala na akong papel. 678. Ano ba last time? Dito sa nilapag ko lang. 678. 679. Ilan na ba tayo na? 679. 680. May 680 na ba? 680 huli kong sinulat. 680. 4 na ba? Excited na ako 4 minutes. Ayan. Excited na ako. Sino yung bibigyan ko ng Gcash? Ngayon din po ibibigay ko yung price nyo. Where's my phone pala? Yung may app ng Gcash. Na live raffle. Ano yan, ma'am? Hello, live po tayo Thank you sa panunood. Pa-like and share naman. Tapos subscribe mo na. Bakit, ma'am? Hit nyo po ang notification bell. Ang tinatanong. Hindi, sabi ko kung pangilan na. Para updated kayo sa mga videos natin. Wow, 683 na. Aabot ba tayo?
683. Kunti na lang. Kunti na lang din, magpo-4 na. Tan, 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 tadan. Gusto ko sana mag-music kaso baka makapiright tayo. 680, 681. Yan. 81. Wala na akong papel na. 681. Ay, 680 last. Cut off na ba? 4 na ba? Hanggang kailan? Hanggang kailan? 2 minutes! Sino pa kaya makakahabol? 2 minutes. Pag tungtong ng 4, di na muna ako tatanggap. Kasi para hindi naman nakakaya dun sa... Kasi nakaraan pa extend ako. Ano na lang, huwag kayong mag-alala. Yung mga bago, magkakaroon kayo ulit. Ano, sabay ko kayo sa... Papas ko lang. Magpapaano ako 684 na, 685 na. Hello! San Juan Bayan ko. Shout out Jeric Barcelo Agustin. 684 daw siya. Hello! Ayan na nga. Thank you. Pa-like and share. Like nyo din to, tsaka i-share nyo. Ano ba yan? Ano number na ba ako? 681. 682. 683. Yung mga nagtatanong pala kung ano yung price, 100 na GCash, pwedeng GCash, pwedeng load, pwedeng Paymaya. Ayan. So may mga account na kung alin lang dyan. Kasi mas madali sa akin yun. Sa send ko, pipindot-pindot lang ako yun. Lilipat na agad sa account niya. Pag nag 1,000 subscribers, magpapag-giveaway ako. Di ko alam kung ano. Pero dati na-announce ko yung yung belt bag. Nung nag-live ako nung belt bag. Anong number na? Hello. Shoutout sa mga taga-helping hands na viewers, subscriber ko. Viewers, subscriber, and supporters. 683. 684. Anong number na? 4 na? Ay, 4 o'clock. Okay, cut off na. Yan. Bayan ko 685. Hanggang 685 lang ba? Wait lang. Check ko Check ko kung ilan tayo ngayon. Ayan, 685. Okay, so hanggang 685 lang po. Para hindi naman nakakahiya. Ang laki ng chance nyo dito kasi kunti lang tayo. 683. Ayan. Wait lang, sa pampapel. Ang kinuha ko kasing papel yung ano. Nangunguha lang ako dito. Wala ko siyang gunting. Yung sa sticker paper. Yan. Okay, mag-i-start na yung bola natin for na kasi 685. Ayan. Okay. Ito po yung ruleta tuloy. Ayan. Mayumi 685. Yes, ikaw yung last, Mayumi. Yan. Wala tong laman alam niyo na. Wala kasi akong transparent na lalagyan. Maganda sana. Tapos alog-alog. Pero dahil ito lang naman ang available ko ngayon. Okay na to. Ayan. Ito, para hindi kayo malito ay para makita nyo yung mga numbers. Iisa-isahin ko mula sa... Ay, wag na lang. Narumble na kasi. Check nyo na lang kung may nakalimutan ako. Bilangin ko na lang pala. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Oh, yes. 19, tama ba? Nagkwenta pa. 685 minus 666. Ayan. Tama. 19. Nag-calculate. 685 hanggang 685 yung
subscriber natin ngayon. So, nag-start tayo ng 667. Ayan. Ibig sabihin, yung subscriber na, na qualified ay yung mga nag-subscribe na pang 667 hanggang 685. Ayan. Okay. Yay! Ayan. Tama na Ayan. Mayumi ka ba to? Mark, ikaw yan? Ayan, okay na. Ba't naka-mute? Hindi ko alam. Bawal ba numbers? Hindi ko din alam. Pasensya na. Baguhan lang kasi. Okay na po. Ayan, okay na daw. Ba't kanina? Ba't na-mute? Baka kasi nadaganan ko. Ayan, start na tayo. Good luck, good luck, good luck. 5 winners ng 100. 100, pwedeng Gcash, pwedeng Paymaya, at pwede rin load. Ayan. 19 numbers lang po yung nandito. At ang una, boring na nga na natin live, no? Ayoko mag-sound. Ayan. Hindi ko pa nakikita yung number, Halukay. Sounds pa ba? Huwag na. Okay na to. Okay. Congratulations. Number 100. 684. Ayan. 684. Sino kaya to? Ang bubunutin ko is 5. 5 100. 5 mananalo ng 100. Ayan. First winner, 684. Yan. Sino kaya yon? Congratulations. Yan. Jeric Barcelo Agustin. Ako yun. Ay, ikaw yun. Congratulations. First winner. Ayan. 684. Siya pala yun. Jeric. Congratulations. Jeric Agustin. Shout out. Yes. Congratulations. Second winner. Sino kaya? Hello. Di marinig. Ay, kanina yun. Di daw marinig. Oo nga. Napansin ko nakamute kanina. Ayan. Buti nagko-comment kayo. Ayan. Second winner. Wait. Nabubulon na naman ako. Second winner. Charan! 682. Sino kaya yun? Alam ko kanina lang yun eh. 682. Yes. Congratulations. Ayan. Ikaw yon. Congrats po. Sino yon? Mayumi, ikaw ba?
682. Mamaya magbabackread na lang ako. Kaya message niyo sa mga nanalo pala. Message niyo sa akin number niyo sa Mabel Capsa Ungon yun. Gemini girl present daw siya. Paki-send ng ano niyo ng number niyo sa messenger ko. Mabilidad. Huwag na dun. Naka-open ako sa 675 daw siya. Sa tawag? Mabel Capsa Ungon yun. Mabel Capsa. Type ko nga pala. Wait lang. Para alam niyo na kung saan niyo i-send. Ang profile ko doon, Kandila. Sorry May patay pala kami. Patay kasi kami pala. Ang ibig ko sabihin, Kandila yung, ko. Kandila yung profile picture ko. Kasi nga, yung lola ko, diba? Sa mga nakakaalam, sa mga friends ko, FB, yan, alam nila yun. Dami salamat nga pala. Oo, kunin ko ng pagkakataon. Mga viewers ko din yung iba dito Ay, mga friend ko din yung iba dyan. Salamat sa pakikiramay nyo. Kasi patay si Lola. Di nga kami makauwi Kahit mama ko nga pala hindi nakauwi kasi quarantine. Tapos, ba't ko ba sinishare? Oo. Nilibing na kasi siya sa 23. Kaya hindi na rin talaga kami makakauwi. Ayan. 6, 7, 8. Wow. Ay, ganyan ba? Hindi ko alam na bawal, bawal yung number. Dapat, words lang. Thank you, Isa. Miss Isa. Sa tawag dito. Sa information. Oo. Di ko alam na bawal mag-type ng number lang. Okay lang yan. Dalawa na pala nabunot natin, 684, 682. Ito yung pangatlo. Naalog-alog ko pa. Sino kaya to? Anong number kaya to? Ayan. Okay. Salamat sa condolence nyo. 669. Yeah. Third winner, 669. Ayan. Dalawa na lang. Sino kaya yung dalawa? Okay. Dun, dun. Condolence daw. Thank you, Charik. Sir Charik. 678. Tatlo na yung nabunot ko Recap ko. 684, 682, 669. Tapos ito yung pang-apat. Pang-apat. Kailangan ba present yung bubunutin? Okay na, para alam nila kasali sila. Kasi na-post ko na to sa sa FB na yun nga. Yung mga magsusubscribe. Kaya kahit wala sila, okay lang. Yes. Don't worry yung mga present, malay mo may chance. 672. Yeah. Pang-apat, 672. 672. Apat na. Sana lang. Sino kaya yun? Nabunot ka? Nanonood ka ba? Yeah. Okay, apat na ang winners natin 684, 682. May mic ako. 682, 669, at 672. Sana lang. Sino kaya? Last winner para sa 100 cash, GCash or Paymaya. Tapos 100 load. Pwedeng load. Depende. Kung may Paymaya account kayo, pwedeng Paymaya. Kung may GCash, pwede sa GCash. Kung gusto nyo load, pwede. Pwede nyo din i-share. Kung di nyo kailangan ng load, di nyo kailangan ng pera, share nyo lang sa mga kaibigan nyo. Caps lock symbol. Ay, di bawal pala. Ba't na-caps lock ko yung Wait lang. Buburahin ko. Bawal pala caps lock. Ay, sorry. Saan, ma? Sa YouTube. Ay, lang, sorry na wala.
Caps lock pa naman ako magalagay. Bawal ba yun sa comment? Ba't mo alam? Sabay ganun. Hindi ko alam yun. Ba't ang hirap? Hello? May isa pang winner ah. Wait lang. Naka-caps lock. Yan. Mabel. Bawal caps lock ba? Hindi ko alam yun. Sana pati ako. Mabel. Ayan na. Caps sa ganyan. Hello, 7 viewers. Nabunot ko na ba? Ayan. Sa mga winners natin, ilagay ko yung pangalan ko sa Facebook Messenger ko. Sa Messenger para doon nyo po ako may message para makuha yung price niya. Opo, host, marami na kasi ako napunta. Ayun. Buti pa kayo. Ako, first time. Wala. Galing-galingan lang, Wala po talaga akong alam, sa totoo lang. Kaya nung sinabi ko sa inyo, practice lang to. Yung LSLS ko. Kasi nga, wala akong, memory full na yung cellphone ko. Kaya, yun na lang. Para diretso, Kasi pwede naman pala sa laptop. Kaya, yun, para diretso upload. Wala nang edit. Ako po first winner yan. Thank you. Message nyo ako Message mo ako, Sir Jeric. Sa messenger ko, ayan. Mabel Capson, ganyan. Napin nyo lang may kandila. Yun pangalan ko, alam ko wala akong kapangalan dun. Kasi pag ungunyon, alam ko may kapangalan ako sa Mabel ungunyon. Sorry. Okay, last winner. Sino kaya to? Okay. Naubo ako. 674. Sino to? Papa Ate Mabel. Ayan. 674. Ayan. 674, yung last winner ng 100. Yes, thank you. Okay, ulitin ko yung mga nanalo 674, yung last. 672, 669, 682, 684. Ayan. Okay na. 5 winners ng 100. Team nyo ako. Tapos, di ba, dahil late ako, meron na tayong konso na 5 mananalo ng 20-20 lang. Oo, mahirap lang tayo. Wait nyo lang pagka nag-sponsor tayo. Pamimigay din natin yan. Yes. Present daw si John Louie Makapuno. Thank you. Okay, first winner ng consolation prize. May conso tayo 5. Okay, 670. Sino yan? 670. Yay. Ayan, ibubukod ko lang muna itong mga yung mga 100. Yan. 5 winners ng 100, tapos 5 winners ng 20-20. 20-20, congrats daw. Wow, may konso. Yes, syempre. Wala lang. But thank you lang to sa mga new subscriber ko. Thank you lang. 670. Yun yung first winner, 20 Pasensyahan nyo na, mahirap lang tayo. Gusto ko lang mag-thank you kasi sa mga subscriber, mga viewers ko. Salamat Shopee daw. Shout out John Louie Makapuno. Salamat Shopee, sabi. Mayumi, wow, may konso. John Louie Makapuno, present siya. 674, yes, congrats. Ikaw pala yun, John Louie. 674, ayan. Okay, basta yung mga winners natin, team nyo na ako. Pagtapos nito, check ko yung messenger ko. Okay lang po, di man po ako nagpupulot. Ay, di man nga. Oo, tama. Di man pupulot yan. 20-20. Okay, 670 yung una na bunot. 681. Andiyan ka ba? 681. Ayan, pakita ko lang. 681, sino yon? Mag-present nga yung winner natin. 681. Pangalawang 20 na yan. Pangalawang 20. At ang pangatlong 20 ko. 20-20 pang mahirap.
Tapos napansin ko, 20 lang, yung 20 pala ngayon, barya na lang. Marami ako nakita na, naglabasan na yung mga 20 barya. Parang wala nang halaga yung 20 ngayon. Ay, although, yun nga, may halaga. Pero sabihin, mababa na lang yung halaga ng 20. Yan. Advance Merry Christmas sa mga viewers ko, sa mga nanonood, sa mga bago kong subscribers. Salamat. Kahit ng notification bell, i-all nyo na lang para pagka may video tayo, ma-notify kayo agad. John Louis, Merry Christmas. Wow, may pamala show nunog Merry Christmas. Salamat, John Louis, Sir John Louis. Ayan, dalawa na yung 670, tapos 681. Salamat din daw. Ana Rose. Ayan. Ito pangatlong 20. 671. Wow. Kanina 681. Ngayon, 671. Dumi pala ng kuko. Hindi pa ka nagugupit. Yes. Tatlong 20 na yun nanalo. Gagawin natin 5, di ba? So, may dalawa pa. Yay! Bubukod ko yung ulitin ko lang pala yung nanalo ng 100. Number 674, 672, 682, 669, 684. Ayan. Thank you. Salamat sa panonood. Salamat sa pag-like, pag-share, sa pag-comment nyo. Ayan. Comment nyo nga kung ano magandang content. Pero gagawin ko yan next year na. Pa-comment naman anong magandang content or anong magandang pa-games online. Lang idea nun. Meron naman ako nakikita sa iba. Pero hindi ko alam kung pwede natin gawin yun. Wala ko ngayong masaya yung what's in the box. Okay. Third na, no? Fourth winner ng 20. Sino kaya? Hello. Ito halukay. Okay. Anong number? 679. Akala ko nabunot na. Hindi. 671 pala yan. 679. Ayan. Nandito ka. 679. Pang-apat na winner ng 20. 679. Kanina, 671. Tapos, meron na akong 681. Tapos, may 670. Isa na lang. Sino kaya yun? Bibitin ko. Wag na. Isa na lang, 20. Pambawi lang to kasi na-late nga ako, di ba? Sabi ko, 3 p.m. Umabot na ako ng 3:30. Tagal kasi bukas ng laptop. Pasira na siguro to. Patay pala ventilador, oh. Hello, yung baby ko. Ayan. Last winner, sino kaya? Hello sa 8 viewers ko. Present ko naman kayo dyan. Present. Thank you sa inyo, ha. Yan. Sino kaya itong huli? Huling 20. Ayan. Okay. Charan! Anong number yan? 678. Ayan. 678. Congratulations sa 5 consolation ng prizes natin. Prizes talaga. Pa-consa natin, 20-20. Ay, alug pa pala ako ng alug. Tapos na. Ayan. Thank you sa lahat. Lahat ng mga nanood. Thank you sa inyo. Ulitin ko yung mga nanalo ng 20. 678. Sorry. 678. Ito ba? 681. 670. 671. At 679. Yes. Stream nyo ako, Messenger, Mabel Cup Sound Gunyon. Yung may kandila. Kasi nga, lola ko. Ayan. Ito, bukod ko lang yung mga bebente. Tapos, ulitin ko yung mga nanalo ng 100. 674. 669. 672. 682. At 684. Ayan. PM nyo na ako, Check ko yung messenger ko. Ayan.
Sasend ko na din ngayon din. Sinasend ko na ngayon din. Yan. Sasend ko ngayon din. Check ko lang messenger ko. Check ko kung may Gcash ako dito. Ayan. Ayan, may Gcash pala ako dito. Okay. Dito muna ako sa cellphone ng asawa ko. Ayan. Ayan yung account ko. Switch account lang ako para mabasa ko yung mga message niyo. Bawal. Ayan. Ayan na. File ko. Diyan nyo ako message. Yan kasi mas active kong number. Ay, Facebook. Meron ako mabilidad vlog. Di ko gaano nabubuksan. Okay na to. Dito na lang. Shoutout sa inyo lahat. Salamat sa panonood. Sa pag-subscribe, pag-share, at pag-comment. Tensya na. Nay. Ayan, may nag-nay sa akin. Loris. Hi, Loris. Ikaw ba yon? Anong number mo? Loris. Dalawa siya. Ayan, 684 daw siya, tsaka pasend ng screenshot mo, be. 674 tsaka 682. 684. Ay, mali. 674 pala. Ayan. Bubukod ko na. 674 tsaka 674 daw siya, 682. Ayan. Wow, siya pala yun. O, diba? Pwede yun. Dalawa account mo, okay lang. Dalawa. Ay, hala, nawala. Wait lang. Ba't napunta ako dun? Ayan. Thank you. Ano to? Same number ko lang isi-send. Thank you. Pasend na number. Yeah. Jeric, ayan, si Jeric nag-message na din. Ano nga number mo, Jeric? Thank you. Ano ulit number mo? Si Jeric ay nag-comment din kanina. Wait lang. Ay, may mga nag-stay pa. Okay lang, thank you. Magsisend lang ako ng Gcash nila or Paymaya. Send ko lang yung mga price nila. 682 Gemini Girl. Ikaw din pala yun, Gemini Girl. Si Loris. Si Barwelo, ano ba yun? Borsello pala, sorry. Jeric Borsello. Agustin. Sa Helping Hands. Hello, taga Helping Hands din Palanto. Yan, okay. Salamat. Ano to, Jeric? Gcash? Or Paymaya? Sabihin nyo kung Gcash or Paymaya para alam ko kung saan ako anong app ang bubuksan ko. Pero feeling ko, Gcash. Maraming salamat po. Ay, ano pala. Tago. Loris Paymaya ba? 2 kilong bigas na din. Oh, dalawa. Oo nga, pwede. Yeah. Gcash. Okay, okay na, alam na. Tatype ko pa lang anong account yan. Ayan.
Ayan. Kausap ko si Sir Jerry. Ayan. Unahin ko na to. Mag-isa lang naman sa kanya. Ano pala number mo, Jerry? Para mabukod ko na. Hindi ko makita. Saan naman? Jerry. Jerry. Hello. Tapo na ng mata ko. 684. Ayan, tama. Okay na. 684 pala. Ayan. Unahin ko na itong send na 684. Okay, thanks. 684. Ayan. I-send ko na. Ayan. Meron tayo dyan. Gcash. Ayan. Papakita ko lang sa inyo para at least alam nyo yung legit. Legit. Pang 684 siya. Tatandaan ko lang. Share. May lalagay. Share. Para alam ko share. Ayan. Baga lang ang internet namin. Ayan. Thank you. May nag-stay pa. Dalawa. Thank you. Ba't update pa? Update pa man nakalagay. Hello to subscriber. Mayroon akong 2 viewers para nag-stay. Salamat sa pag-stay. Bakit update pa? Ayan na. Dito na nga lang sa kabila. Ayan. Nag-update dun yung apps ko. Ayan. Ayan. Dito tayo sa Gcash. Kabilang, ito, cellphone. Kaso mga nag-hang na itong cellphone namin dito. Okay. Magsisend lang ako ng price. Ba't reset? Okay. 684. Check ko nga ulit number nun. Okay, thank you. Kaya, isi-send ko daw sa atin yan. Pang-bili daw ng 2 kilong bigas. Florilyn Aguilando. Yan. Sinek ko lang. Sinek ko lang yung number niya. Flori. Then, ayun, nag-stay pa siya. Link ba't na, bakit parang, may learn more pang nalalaman ko si Chica. Wait lang Ayan. Dito na sa Gcash. Gcash. Magsisend ako ng money kay Jeric. Kasi siya yung pang 684. Kasama siya sa 100 na mananalo pala ng 100. Kasama siya sa 5 winners ng 100. Wait lang. Tatype ko lang yung number niya. Copy-paste ko na lang pala. Ano pa kahirap. Kaka-copy-paste ko na lang yung number niya. Hello sa 2-3 viewers ko dyan. Nag-stay pa rin kayo. Salamat. 100. Ayan. Ayan na. Ayan. Pinakita ko lang. Pa-process natin yung ayan. Florilyn. Ayan. Tama nga. Florilyn pangalan. Ayan. Florilyn. Check. Screenshot ko lang. Send ko sa kanya. Ayan. Ayan. Okay na po yung price mo, Sir Jerry. Yan. Send ko lang sa kanya yung proof. Ano ba? Proof. Yes. Ayan. Labot. Send ko lang yung proof na totoong
Send ko na yung premium niya. Ayan, 674. Ay, hindi. 684 pala yun. Okay. Check na. Ayan. Nabigay ko ng price niya, kaya okay na. Next ko si, ayan, wait lang. Thank you, Sir Jerry. Good luck na lang sa lahat sa mga susunod natin pa-price. Tapos, sino ba yun? Si Loris, ayan. Dalawa number. Pasend na number. Ayan. Tama, 682 yung number niya, tsaka 674. Loris. Ayan. Dalawa. Gcash po. Gcash na. Salamat po. Gcash po. Ay, bawal ba? Bawal daw magsabi ng... Hindi ko alam talaga yun. Salamat. Salamat sa info. Paano yun? Nasabi ko na. Dikitan. Kaya pala, oh, yun nga, napansin ko lang. Dikitan tawag nila dun. Pag LS pala, bawal. Ah, diba? At least ngayon may mga natutunan ako sa mga viewers ko lang. Thank you. Ayan. Yan, nag-thank you na si Sir Jerry. Ayan, doon na tayo kay, kay Loris. Dalawa rin Gcash nito. Dalawa din number niya eh. Buti alam nila yun. Bira lang kasi ako makanood din. Saka, bira lang din ako mag-LS. Send money. Loris, ano ba yun? Parehas Gcash. Magkaibang account. Magkaibang account ba? Sorry. Ay, ba? Host 689 pala ako. Sorry. Mapapalo ako ni Lolo. Yun nga sinasabi nila yung mapapalo. Ano mangyayari sa account ko? Papalo. Paano ba yung palo? Paano ba mamalo si Lolo? Sorry. Ayan, Loris. Loris, husay. Ayan. Parehas lang. Parehas lang ba yun? Parehas lang ba yung number? Di ko napansin. Ayan. Check ko lang. Hindi ko tinitigan yung number, maigi. Parehas lang pala number. Dapat pala sinend ko na ng sabay. Ayan, okay lang. Total, dalawa naman ang winner. Dalawang beses. Ayan. Screenshot ko lang Parehas lang pala. Hindi ko pala nabasa maigi. Akala ko dalawang number magkaiba. Isang number nga lang pala. Ay, sorry. Mawala ang LS. Ay, mawawala. Ala, sayang naman. Ay, okay lang. Thank you sa info. At least alam ko na. Mawawala pala ang LS ko. Sana huwag ako masilip. Pero makikita yun, di ba? Kaya pala, nagtaka din ako bakit tawag nila yun. Gaya ng thumbs up, yung dikit, ayan, mga gano'n. Napansin ko lang. Ayan. Wait lang send ko ulit yung isa kay kay Loris. Hindi kasi nagbabasa maigi. Ayan. Ito na, ulitin ko. Pangalawa to pangalawa. Ayan. Buti pa sila alam nila. Ako na to rin ang YouTuber lang kasi ako Pasensya na. Oo, wala din pa ako masyado alam sa mga mechanics ay sa mga pagano. Salamat. Ayan. Nasend ko na din yung isa. Ayan. Ayan. Bali, dalawa na yun. Nasend ko na. Ay, wait lang. Nangyari. Okay, ayan. Diba kanina yung kay Sir Jerry? Ayan. Ito yung kanya ngayon.
Okay. Yes. Ayan, sorry nahiwalay. Ayan, okay lang din yan. At least alam mo na totoong winner. Dalawa. Ayan. 682 tsaka 674. Thank you. Naku, pag nawala pala yung LS ko. Okay lang. Ay. Hello, umiiyak pa naman yung anak ko. Bawal pa naman daw umiiyak. Ano pa yakin? Pero may video ako nakaraan na umiiyak siya. Dami pa lang bawal. Hindi ko lang alam. Ano yung CPR? Copyright? Ayan, okay na yung kay ano pala. Mga code po. Oo nga, code nga. Kailangan ko rin pala manood pa ng mga LS din ng iba. Para at least may mga ano. Tsaka salamat sa mga comment nyo. At least dun din ako natututo. Buti pa nga sila alam nila yun. Ako hindi ko. Ayan. Ayan, saan na ba tayo? Ayan, okay na pala. Dalawa na. 2 taon na nasendan ko yung 672 na lang, tsaka 669. Sino kaya yun? Wait ko lang mag-message sa akin. Check ko baka nasa request. Okay. Isa po siya sa nanalo kong sa live niyo po. Thank you. Pangilan ka ba? Si Ashley. Mga code pala. Ala, pag nawala to, sayang naman. Sayang naman ang watch hours na pag nasipa nila. Pero ganun talaga. At least dun din kami natututo. Nak, bawal daw umiiyak sa video. Ay, ano, sa YouTube. Bawal umiiyak. Pwede. Pwede mute. Pang-apat daw siya. Yan, 6-7. Sorry. Wait lang, hanapin ko lang. Kaya maganda talaga may sarili rin. 679. Ayan, 679. Ito naman ang para sa Konso. Konso. Kay Daniela. Kay Daniela Ashley. Daniela Ashley, ito na. Ano to ba, ano? Gcash din ba? Nasa nyo na yung number. I-mute ka na lang. Salamat, Aisa. Ma'am Aisa. Helping hands. Load na lang po. Load lang pala to. 921. Sige. Huwag mo kaya ko na. Nakaka-copyright ako. Load na lang daw kay Daniela. Ay, ano pala to? Wait lang nga. Ponso. Also, 20 lang pala to. Ayan, load 20. Kasi sayang naman kung mamaya malagay ko 100. Ayan. Ponso 20. Buy load 20. 921.
I-mute ko na lang daw. Bakit ayaw? Ay, nawala yung 1. Tama ba? Check ko nga yung number. Wala yung 1. Yan, tama. 1 niya. Tan, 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 tan. Ayan o. 20. Load 20 lang. Conso. Yung conso natin, pa-load 20 lang. Si Ma'am Ashley. Ayan, eto na po, Ma'am Ashley. Ayan. Send ko lang yung kay Ma'am Ashley. Ayan po, kay Ma'am Ashley sa consolation prize natin. Thank you. Yari ako nito pag napalo ako ni Lolo. Okay. Sino pa ba? May nag-message pa ba sa akin? Share. Wala na. Wait ko na lang mag-message yung iba. Tapos, ayan. Salamat pala sa ano nyo, sa mga information nyo. Salamat sa info nyo kasi ngayon at least alam ko na yung mga bawal-bawal. Kasi alam talaga yung iba doon. Ayan, okay na. So, meron pang hindi nag-claim. Claim nyo na. Sino ba yun? 671. Wait ko kayo. 670. 678. Tapos, 681. Tapos, yung may dalawa pang 100. Ayan, 669. Tapos, 672. Ayan. Wait ko lang. Ayan. Ay, hala! Mali! Ay, oo. Tama pala. Oo, load nga. Kala ko mali ako. Load nga yun, payment. Opo. Nakalagay kasi payment. Opo, load. Sa Gcash din ako nag-load. Kala ko nga mali. Ayan. Payment, ayan. Kumbaga, ang Gcash na nagbabayad sa load, sa Globe. Sino pa ba yung ano nga nanalo? Winner ko kanina. Check ko lang. Nawala na sila. Ayan, salamat daw. Salamat din. Daniela, Merry Christmas. Ayan. Ayan, salamat daw. Dami niya. Salamat din. Hindi ko pa alam kung kailan, pero mag-ano na lang din ulit ako. Kasi medyo busy na din, di ba? Mag-put up. Yung baby kong 8 PM po. Yes. Ay, Ate Rose. May nag-message lang. Si Mami Rose. Hi, Mami Rose. Message niya ako. Ang galing, may nag-stay pa rin. Akala ko wala ng tao. Hello sa 4 viewers ko dyan. Salamat sa panonood. Yan. Wait ko kasi mag-message yung mga winner ko. Meron pa dito ng ano. 4 na tigbe-20, tsaka 2 100. O, 80. 280 pa to. Wait ko lang. Pag dito na claim, sasama ko sa pa-price ko next time. Hindi ko pa alam kailan. After na ng Pasko.
Kaya, mamaya mag-unboxing ako. Total, nandito na. Kakat ko na muna to, ah. Baka masipa ako ni Lolo. Mahigit 1 hour na pala tayo naka-live. Thank you pala sa panonood. Sensya na, mali pala yung mga term ko dito. Salamat. Congratulations sa lahat ng mga nanalo.